Magandang araw sa lahat. Welcome sa ating webinar. I am Maris Lapides, an IMG Financial Literacy Educator. I am also a licensed teacher. Now, let me warmly welcome you to our webinar on how to build your future, the membership orientation of IMG. And before we start, let us have a short prayer, the True Millionaire's Prayer by Brother Bo Sanchez. Today I ask you to bless me so that I may become a blessing. Lord, I commit myself to enrich others, but because I cannot give what I do not have, I commit myself to become rich. I commit myself to serve you and to serve the poor with my wealth. Today I open myself to the abundance of your universe. Use me as your channel of love. Give me the ability to create wealth that will bless the world. Increase my financial wisdom and expand my territories. I place my life in your hands. Amen. Let's now proceed and discuss who moved us in this mission. It is Brother Bo Sanchez, a best-selling author of the book 8 Secrets of the Truly Rich. In this book, he mentioned how grateful he is for being part of IMG. According to Brother Bo, being rich is not measured on the expensive things that we have. Being truly rich is when you are surrounded by the people who loves you. Brother Bo also said, and I quote, "I don't want you to be rich, I want you to be truly rich." At yan din po ang isa sa mga goals namin dito sa IMG. We want you to be truly rich. Now, let's talk about IMG mission. Our mission is to help every family achieve financial freedom. No family left behind. And our belief is that many people today are financially struggling due to lack of financial education. This is why we are here to spread global financial literacy. Now let's talk about who we are. Sino nga ba si IMG? IMG or International Marketing Group is one of the biggest and fastest growing financial services companies in the Philippines. We assist people who want to help themselves achieve financial security through financial education and building a solid foundation. We have established partnerships with the biggest companies in the financial industry, and we also have offices all over the Philippines, and our main office is located in Makati. I hope that at the end of this webinar, you will really know how IMG can transform your life financially. Here in IMG, we have a goal to make 1 million financially educated families by year 2020. And we do it by giving free seminars about financial literacy. We also give an exclusive book entitled The Secret to Saving and Building Your Future. In this book, we believe that financial education is not just for the wealthy, it's for everyone. We also provide exclusive financial foundation educational workshops for our members. IMG is the first and the only global financial education and distribution company in the Philippines. And this year, we have reached our goal to make 1 million financially educated families. That's why our next goal is to make 10 million financially educated families by year 2025. At sana ay kasama ka at ang pamilya mo sa 10 milyong pamilya na matutulungan namin dito sa IMG. Now, what does IMG do? Here in IMG, we have a global campaign which is to make financial education available for every family. Next, we also have the IMG Financial Strategy, and that is building a solid financial foundation. Lastly, being an IMG member will give you an advantage because of the membership benefits. Let's discuss first the IMG Global Campaign for Financial Literacy. So why do we teach financial literacy? Number one, because the rule of money is changing.
And in this picture, makikita nyo po ang deposit interest rate from year 1976 to 2010 na gradually ay bumababa. At alam naman natin na ngayon ang deposit interest rate sa mga major banks ay 0.25% na lang. Pero marami pa din ang naglalagay ng investment sa mga deposit account sa bangko. Kasi hindi nila alam kung saan sila pwede mag-invest na makapagbibigay ng higher interest rate. That's why here in IMG, we want you to be financially educated so that you will know other options when it comes to investing your money. The second reason why we teach financial literacy is because of lack of financial education. In 2013, meron pong naging survey at ang result ay ang average Filipino ay may financial quotient na 53%. So kung grade po yan sa school, hindi man lang yan naabot sa pasang-awang grade. Kasi money management is not taught in school. Itinuturo lang sa school kung paano mag-apply o humanap ng trabaho. Pero hindi itinuturo kung anong gagawin kapag nakuha na ang sweldo. Kaya ang nangyayari, hindi marunong mag-manage ng sweldo. Kaya ang sweldo, naglalaho na parang bula. At dahil nga walang financial education, people are saving the wrong way. Ano ba tong wrong way? Ito po yung income minus expenses equals savings. Ano po ang problema sa formula na to? Palaging ubos ang income kasi hindi nakokontrol ang expenses. Kaya ang ending, walang ipon. And sad thing to say, ito po ang common formula na ginagamit ng karamihan sa mga Pilipino, lalo na ang mga OFWs, teachers, professionals, and seafarers. Kahit 20 to 30 years na silang nagtatrabaho, wala pa ring ipon. Bakit? Kasi mali yung paraan ng pag-handle ng income. Hindi nila nakaugalian na mag-ipon at hindi nila alam kung saan tamang mag-invest. Ngayon, alam niyo po ba na ang Pilipinas ay iilan sa mga bansa na mayroong 13th month pay? Yung iba nga, meron pang 14th month pay. Ang tanong, nasaan na yung mga bonuses na yon? Naglaho na lang ba na parang bula? Alam mo ba na kung i-invest mo ang 5 years ng 13th month pay mo or at least 100,000 pesos, meron ka na sanang multi-millions in retirement fund. Kung alam lang sana natin kung paano ang tamang paraan ng pag-iipon, pagtitipid at pag-i-invest. E di sana, hindi tayo ngayon nangangapa at nagtataka kung bakit hanggang ngayon, hirap pa rin ang buhay. At dahil nga po sa walang financial education at ang karamihan ay walang ipon, ang nangyayari po may mataas na utang o lubog sa utang. Kasi pag may mga emergencies, walang pera, hindi na paghandaan. At dahil nga sa lubog sa utang, karamihan ng mga Pilipino, kahit may edad na, kahit matanda na, nagtatrabaho pa rin just to survive. Ngayon, alam niyo po ba na mayroong senior citizen survey dito sa Pinas? According po sa survey, 40% ng mga senior citizen umaasa sa anak. Kayo ba pagtanda nyo, gusto nyo, aasa lang kayo sa anak nyo? Siyempre, ayaw naman natin ng ganun kasi iba pa rin yung may sarili tayong pera o income at hindi ka palaging nanghihingi na lang ng pera sa anak mo. Tandaan natin, ang mga anak natin ay hindi natin retirement plan. Next, sabi sa survey, 30% umaasa sa charity. Gusto nyo po ba pagtandaan nyo, makikita nyo yung sarili nyo nakapila sa PCSO o humihingi ng tulong sa mga politiko o nakikipagsisikan sa charity ward? Siyempre, ayaw din natin nun. Next, sabi sa survey, 20% ng mga Filipino senior citizen nagtatrabaho pa rin. So, gusto nyo po ba senior citizen na kayo, kailangan nyo pa rin magtrabaho kasi wala kayong panggasto sa araw-araw? Next, 8% umaasa sa pensyon. Alam nyo po ba na ang pensyon ngayon ay hindi na po kasya
pang maintenance ng gamot. Sa maintenance pa lang, ubos na ang pensyon mo. Lastly, only 2% of senior citizens surveyed achieved financial independence. Ngayon ang tanong, saan mo gustong makita ang sarili mo sa pagtanda mo? Sa 40% na umaasa sa anak? Sa 30% na umaasa sa charity? Sa 20% na nagtatrabaho pa rin? Sa 8% na umaasa sa pensyon pero laging kapos? O gusto mo dun ka sa 2% na financially independent? Yung ikaw ang nanlilibre sa mga apo mo, ikaw ang nagyayaya na kumain sa labas o magbakasyon kasi may sarili kang pera. Ikaw, saan mo gustong mapabilang? Ito po ang dahilan kung bakit dapat ngayon pa lang paghandaan na ang retirement. Kasi mabilis lang po ang panahon. Habang lumilipas ang araw, baka hindi mo namamalayan, tumatanda ka na pala. Ngayon gusto kitang kumustahin. How are you doing so far? So, tingnan natin, ano? Let's say, for example, 10 years ka nang nagtatrabaho. At ang monthly income mo ay 25,000 pesos. So, ang average annual income mo ay 300,000 pesos. For a total of 3 million pesos. So, ito na yung kinita mo for 10 years. Ngayon, ang importanteng tanong, magkano na ang ipon mo? May ipon ka na ba? Ito po ang mga tanong na dapat alam natin ang sagot. At lagi po nating tatandaan, it's not what you earn that counts, it's what you keep. So kahit gaano po kalaki yung sweldo mo, kung hindi ka naman marunong magtabi, wala pong mangyayari. Yung income mo magiging useless lang. Now, let me share to you the correct way of saving. It is to honor God and pay yourself first. Let me show it to you using the prosperity formula. Dito makikita natin na dapat ang unang ibinabawas sa 100% ng income is 10% for God. Ito yung tithes or love offering. This is to show our gratefulness and faith to God. Maraming beses ko na po itong napatunayan sa personal experience ko na kahit anong ibigay mo sa Diyos, ibabalik niya sa'yo ng liglig, siksik at umaapaw because we can never outgive God. Hindi natin kayang tumbasan ang pagiging generous ng Diyos. Next na dapat nating ibawas sa income is 20% savings. Dapat maging automatic habit natin ang mag-save in every income that we will receive para handa tayo sa mga future and unexpected expenses. Lastly, the remaining 70%, ito po ang dapat na pagkasyahin sa expenses and lifestyle natin. Brother Bo called that formula as the abundance formula in his book with the same title. At sabi din po ni Lolo Warren Buffett, do not save what is left after spending, but spend what is left after saving. Kaya dapat po ipon muna bago gastos. Kasi kung walang ipon, walang magagastos. Kaya dapat ngayon pa lang, i-apply na natin sa mga finances ang abundance formula or prosperity formula kung saan 100% income minus 10% tithe minus 20% savings equals 70% for our expenses and lifestyle. The third reason why we teach financial literacy is because we know that the cost of living is getting higher. So, bakit nga ba tumataas ang cost of living? Tingnan po natin, okay? Una, dahil sa expenses. Ano ba yung mga major expenses? Ito yung food, shelter, clothing, education, and healthcare. Pero meron pang mga little and unexpected expenses na minsan mas pinapriority. Kaya ang nangyayari, yung mga major expenses ang nasasakripisyo. So, halimbawa po, ang pagkokolehiyo ng anak, pang tuition fee. So, kadalasan, hindi napaghahandaan. Kasi may mga less important things na inuuna at kung kailan kinabukasan na ang enrollment, dun pa maghahagilap ng pang tuition. Kailan po ba nagka-college ang anak? Di po ba wala namang bata na ipinanganak? Tapos paglabas college na?
Ilang taon po ang lumilipas bago magkolehiyo ang isang bata. Pero bakit hindi napaghahandaan? Kasi inuuna yung mga less important kesa sa mga major things. Isa pang halimbawa, panganganak ng misis. Minsan yung iba kung kailan manganganak na yung misis, dun pa lang hahanap ng mauutangan panggasto sa panganganak. Ang babae naman hindi isang gabi lang kung magbuntis, di ba? 9 na buwan po nagbubuntis ang isang babae. So bakit hindi na paghahandaan sa loob ng 9 na buwan yung panggastos? Ito po yung mga halimbawa ng major expenses na dapat nating paghandaan. Kasi kung hindi tayo handa, ang susunod na mangyayari ay debt o utang. Mangungutang tayo and unfortunately, karamihan ng utang mas malaki pa ang interest kesa sa deposit interest rate sa bangko. Kapag gumamit ka din ng credit card or bank loans sa mga unexpected expenses tulad ng 3-day sale, meron ding mga hidden fees na kadalasan hindi sinasabi sa atin ng bangko. Kaya, lalo tayong nalulubog sa utang. So, itong dalawang to, expenses at debt, dapat kaya natin tong kontrolin. Kasi kung hindi, magiging malaking problema. So, again, dapat po i-prioritize natin yung mga needs versus wants, yung mga major expenses versus minor expenses. Kasi kung hindi, at ang mangyayari po ay debt or utang. Third reason for high cost of living is tax. Ito po hindi natin matatakasan kasi habang lumalaki ang sahod, lumalaki din ang tax. At kahit nga po patay na, minsan may tax pa din. And last is inflation. Ito po ang pagbaba ng purchasing power ng pera natin. So kung natatandaan nyo, sa mga kwento ng mga magulang natin, noong araw ang baon lang nila 25 cents or piso. At pinagmamalaki na nila yon na maraming nabibili or mararating ang 25 cents. Pero ngayon, anong ginagawa natin sa 25 cents? Dinededma na lang natin kasi sobrang baba na lang ng value nito. At dahil nga sa inflation, hindi din natin makokontrol ang pagtaas ng mga bilihin. Ang masaklap pa, mas mabilis tumaas ang mga bilihin pero ang sweldo hindi naman kaagad nagtataas. At dahil nga din hindi natin makontrol ang inflation at tax, alamin natin kung paano ba ito nakakaapekto sa atin. So dito makikita natin, for example, nag-save tayo ng 100,000 pesos. At ang interest per annum sa mga major banks ay 0.25%. So, plus 250 pesos after a year. Kaso may tax pa at 20%. So, minus 50 pesos. So, ang net na lang natin is 100,200 pesos after a year. Kaso, merong inflation at 5% average per year. So, yung pera natin, nabawasan ng 5,000 pesos in value. Okay? In value. So, ang naging value na lang ng 100,200 pesos natin is 95,200. So, you lose the value of 4,800 pesos. Okay? So, kung noon, maraming mabibili yung pera mo, mababawasan yung mga mabibili mo in the same amount. Okay? But less value. This is why we need to find investments that can beat the effects of our wealth enemies. This is why we must invest correctly, and that is what we teach here in IMG. Fourth reason why we teach financial literacy is because of uncertain labor market. So kung matatandaan nyo po, ang karaniwang payo ng mga magulang natin ay una, mag-aral ng mabuti. Then, pagka-graduate, humanap ng magandang trabaho na may malaking sahod. At hintayin na lang ang retirement. Pero, hindi na po ito uso ngayon. Uso lang to nung panahon nila, during the industrial age.
Pero nasa information age na po tayo ngayon, kung saan karamihan ay automated na. Automation and powerful software continue to replace more and more workers. So may mga machine na po and artificial intelligence na pinapalitan ang mga tao sa trabaho. And karamihan din ng mga company nagkakaroon ng downsizing. Next, manufacturing jobs are moving overseas to cut costs. So syempre hahanap yung mga companies ng ibang bansa na makapag-offer sa kanila ng mas murang serbisyo para makatipid. So ngayon, pag-isipan mo ito. If you lose your job today, how long can you and your family survive with your savings? Kakayanin kaya ng pamilya mo na mawalan ka ng trabaho? Tatagal ba kayo ng isang taon? Isang buwan? Isang araw? O half day lang? Kasi wala kang ipon. So, kailangan po isipin natin to. Kasi yung mga company po ngayon, kapag hindi ka na kailangan, babay na. Kahit gaano pa kadami ang nai-contribute mo sa company, kapag matanda ka na, thank you na lang. Thank you. Next. At hahanap na sila ng next employee. So, this is the sad reality. At sa panahon din po ngayon, kapag natanggal ka sa trabaho, hindi rin ganun kadaling humanap ng trabaho. Hindi ganun kadaling matanggap sa trabaho. Kaya dapat ngayon pa lang matutunan na ang financial literacy. Fifth reason why we teach financial literacy is because people live longer today. So according to 2014 Filipino life expectancy, ang average age ng mga kalalakihan ay 70 years old. At ang average age naman ng mga kababaihan ay 76 years old. So kung magre-retire ka by the age of 60, meron ka pang more than 10 years to live. Kaya, kailangan meron kang retirement fund and senior health care. Kasi, kung wala nito, pwede kang magkaroon ng malaking problema. At hindi mo lang ito problema. Problema rin ito ng buong pamilya mo. Kasi kapag nagkasakit ka, sinong mamomroblema sa panggastos? Ang pamilya mo, ang mga anak mo. At dahil nga problema to, maaaring maranasan ng pamilya mo ang financial crisis. Sa tuwing magkakasakit ka at mahuospital. At masama mang pakinggan, you can become a burden to your family. Maaari kang maging pabigat sa pamilya mo. Bakit? Kasi pagtanda mo, kung aasa ka sa mga anak mo, ang magiging unang kaagaw mo sa pera ng anak mo ay ang sarili mong mga apo. Kasi pagtanda mo, yung anak mo, syempre, magbe-build na yan ng sarili niyang pamilya, mag-aasawa, magkakaanak. So may mga responsibilities na yan. Gusto mo ba makikiagaw ka pa? Gusto mo ba na yung ipangbabayad sana ng tuition fee ng apo mo ay mapupunta sa pambayad ng pagpapa-ospital mo? Gusto mo ba na yung pambili ng mga bagong gamit sa school, damit at sapatos ng apo mo mapupunta sa pambili ng gamot mo? Gusto mo ba na yung mga apo mo ang aagawan mo ng komportableng buhay? Sana hindi. Sana sa halip na pabigat ay pagaanin natin ang buhay ng mga anak natin kapag tumanda na tayo. Kaya sana ngayon pa lang paghandaan mo na ang retirement at long-term care. Kasi aside from tax and inflation, hindi din po natin mapipigilan ang pagtanda. At the end of the day, tatanda at lilipas din ako. O, di ba? Napakanta ka din. So, pinapagaan ko lang po yung usapan natin. Pero ito po ang realidad ng buhay. Lahat po, it's either mamatay or tatanda. So, syempre, ayaw naman natin mamatay agad. So, dun tayo sa pagtanda. At kapag tumanda tayo, sana handa tayo. At sana meron tayong sariling retirement at senior health care. Ngayon, i-discuss naman natin ang X-curve. Dito merong dalawang linya. The red line shows the responsibility line and the green line shows the wealth line.
Dito makikita natin ano ba ang dapat maging takbo ng buhay natin. So sa simula, ngayong kabataan natin, mga young adult, dito madami ang ating mga responsibilities kasi nagsisimulang bumuo ng sariling pamilya. At ang mga major responsibilities natin, food, shelter, clothing, education, healthcare, and loans. And syempre, para matugunan yung mga responsibilities na to, kailangan meron kang source of income. And usually by this time, ang income natin is active income, wherein you work hard for the money. Nagtatrabaho at nagpapakapagod tayo para kumita ng pera. Para sa pagtanda naman natin, sana malaki na ang savings natin. Kasi syempre, kailangan pa rin natin ng food, shelter, clothing, at kapag may big savings, makakatulong pa tayo sa pagpapaaral ng apo at mababayaran din ang utang. At ang pinaka-importanteng responsibility natin sa pagtanda ay yung healthcare. Kasi dito na po lumalabas ang napakaraming sakit kapag matanda na. So by this time, minsan hindi na kayang magtrabaho. Pero dapat may income pa din. Kaya dapat nakapag-establish na ng passive income wherein money works for you. So ano ba yung example ng passive income? Ito yung kahit di ka na magtrabaho, may income ka pa rin. Kikita ka pa rin. Halimbawa, rental properties. So sana ganito ang takbo ng buhay natin. Habang tumatanda, nababawasan ang responsibilities at lumalaki ang wealth. Kasi po, in between life, there is if. So, ito po yung mga major what ifs sa buhay ng tao. Una, what if you die too soon? So, paano pag kinuha ka kagad ni Lord? Paano na yung pamilyang maiiwan mo? Maaari ba silang malubog sa utang dahil sa pagkamatay mo? Ang asawa mo, makakayanan niya ba na itaguyod ang mga anak nyo? Ang mga anak mo, makakapag-aral pa ba sila? Kapag hindi ito napagandaan, magiging malaking problema ng pamilyang maiiwan mo. Kaya dapat iniisip natin ang future nila. We need to protect our family. And the solution, if we die too soon, is insurance. Dapat may income replacement or instant money that your family can use if you die too soon. Pangalawa, what if you live too long? Normally, 60 years old ang age retirement sa Pilipinas. Pero paano kung mabuhay ka hanggang 80 years old? So that's additional bonus of 20 years sa buhay mo. At mahabang panahon po ang 20 years. So kung wala ka ng trabaho o hindi mo na kayang magtrabaho, saan ka kukuha ng panggastos mo for 20 years? So tingnan po natin ang last two words na to. Too long. Hihingi ka na lang ba lagi ng tulong sa mga kakilala, kaibigan o kamag-anak? Aasa ka na lang ba lagi sa mga anak mo? Dito, you need to protect yourself. You need to have your own source of passive income. And the solution here is you need to have investments. You need to have money for your hospitalization and medical expenses. You need to have long-term healthcare. So dito sa X-curve, makikita natin that a person's responsibilities should generally decrease and a person's wealth must generally increases over time. At para mabawasan ang responsibilities at mapalaki ang wealth sa pagtanda natin, kailangan ngayon pa lang makapag-build na tayo ng solid and strong financial foundation. Now, one more reason why we teach financial literacy is because we believe in what Robert Kiyosaki said. He is the author of the book Rich Dad, Poor Dad. He said, "Money without financial intelligence is money soon gone." A good example here is yung mga nanalo sa loto. So, 'di ba, after a few years, naghihirap na ulit sila. Bakit? Kasi hindi nila alam kung saan dadalhin ang perang napanalunan nila. Because they don't have financial intelligence. They don't have financial education.
Pero ikaw, binabati kita kasi you're taking the first step in achieving financial freedom, and that is having financial education. And if you want to make a huge transformation in your finances, if you want to be truly rich, you need to be financially literate. And you are on the right track. You can start here in IMG. Now, let's go back to the question, what does IMG do? And this time, we will focus on IMG's financial strategy, which is building a solid financial foundation. What is the importance of building a solid financial foundation? So, matanong ko lang po, ang bahay niyo po ba may matibay na pundasyon? Sana matibay ang pagkakagawa ng bahay nyo dahil sa buhay may mga crisis na dumadating nang hindi natin inaasahan, kagaya ng bagyo, lindol, sunog, baha at kung ano-ano pang crisis. Kumusta naman ang finances nyo? Matibay po ba ang financial foundation nyo? Kasi may mga crisis din sa buhay pinansyal natin. Ano-ano yon? Andyan yung loss of job, loans and debt, bankruptcy, illness or disability, and sudden death. So lahat po ito pwedeng mangyari sa buhay at hindi natin alam kung kailan mangyayari, kaya dapat lagi tayong handa. We can prepare by building a solid financial foundation. Now let's see. Here is the most common financial foundation of most Filipinos. Karamihan nagsisimula sa investment kahit wala silang ipon or emergency fund. Minsan baon pa sa utang o yung pinambili ng investment galing sa utang. Tapos walang insurance at wala ring healthcare. At ang pinakamasaklap, maliit ang sweldo. So ngayon, pag-isipan po natin, paano kung may biglang magkasakit sa pamilya? Halimbawa yung breadwinner, tapos walang healthcare. So dahil walang pampaospital, maagang pumanaw ang breadwinner ng pamilya. So wala ng income, wala ng source of income. Tapos wala pang insurance yung breadwinner. So walang makukunan ng instant money yung pamilyang naiwan. Wala ring savings o emergency fund. So, ang mangyayari, mababaon sa utang. At kapag wala nang mautangan, ang ending, ibebenta ang mga investments o assets ng palugi. So, syempre, kailangan ng instant money, quick cash, kaya kahit palugi na ang benta, no choice na. Mabebenta o masasanla ang mga lupa, bahay, kotse, at mga gadgets. Kaya ang ending, ang pamilyang naiwan, nga. So, ito po ang common scenario sa buhay ng mga karaniwang Pilipino. Ngayon, tatanungin ko po kayo, nakakita na ba kayo ng pyramid na ganito ang itsura? Wala pa, hindi ba? Kasi pag ganito itinayo ang pyramid, hindi matibay, hindi stable. So, konting sanggilang, pwedeng matumba at gumuho. Another question, nakakita na ba kayo ng bahay na itinayo na nagsimula sa bubong? Wala pa, hindi ba? Dahil ang tamang pagtatayo ng solid and strong foundation ay simula sa baba, papunta sa taas. Ganon din po dapat sa financial foundation natin. Dapat magsimula tayo sa baba, bago sa taas. Ngayon, alamin naman natin ano ba ang solid financial foundation. So, dito po, dapat meron kang healthcare. Kasi napakamahal po magkasakit ngayon. At dapat kung magkakasakit, yung pampagamot hindi galing sa utang. Next, kailangan din ng insurance para in case of sudden death, lalo na kung yung breadwinner ang kunin ni Lord, may panggastos at instant money para sa maiiwang pamilya. Next, dapat marunong mag-manage ng debt or utang. Kung mangungutang man, make sure you know the difference between bad debts and good debts. Dapat yung utang gagamitin sa mga bagay na kikita ka para may pambayad ng utang. Next, you need to have emergency savings or emergency fund for unexpected but important expenses.
Ngayon, kapag meron ka na ng apat na to, tsaka ka palang dapat magsisimulang mag-invest para protected din yung investments mo. So, in case may magkasakit, healthcare muna ang magagamit. In case may mamatay, meron kang instant money for insurance. Hindi ka kagad mababaon sa utang kasi in case of emergency, meron ka ding savings. Kaya hindi mag-shortcut sa pagbebenta ng mga investments mo. At syempre, para may pambili ka ng healthcare, ng insurance, pambayad ng utang, at para may maipon at pambili ng investments, you need to first increase your cash flow. Dapat meron kang active and passive income. So this is the correct order of priorities. This is how you should build a strong and solid financial foundation. Now, if you really want to have a change in your finances, you need to start with your mindset. Ang tao po merong money mindset. At dalawa po ito. Una, merong poor mindset. Ito po yung mga tao na inuuna ang gastos bago ipon. Kaso, lahat ginagastos. Kaya ang ending, walang ipon. Next, they consider healthcare and insurance as an expense. So, hindi nila nakikita yung importance ng pagkakaroon ng healthcare at insurance. Next, they work hard for the money. Isa lang ang source of income, yung trabaho lang nila. Kaya pag nawala ng trabaho, namomroblema na. Next, they think that money is evil. Dahil sa kapapanood nila ng mga teleserye, kung saan palaging masamang tao yung mga mayayaman, ayaw na tuloy nilang yumaman. Kasi iniisip nila na kapag yumaman sila, baka sumama din ang ugali nila. O baka maging masama na ang tingin sa kanila ng ibang tao. Mali rin yung pagkakaintindi nila sa Bible verse na money is the root of all evil. So, iniisip nila, it is money that is evil. Siyempre, meron ding rich mindset. Ito naman yung mga tao na inuuna ang pag-iipon kesa sa paggasta. They consider healthcare and insurance as investments kasi alam nila na in case of medical emergency and sudden death, their loved ones are protected. Next, they know how to make money work for them. Alam nila kung paano mag-build ng extra income even with little or no effort. Lastly, they know that money is just a tool. At ang magdetermine kung magagamit sa masama o mabuti ang pera ay nakadepende sa klase ng tao na humahawak nito. So, kung mabuti kang tao at yumaman ka, gagamitin mo yung pera to help others and not to step on anyone. So, this is the difference between the wealthy and most people. It is the way they think in planning their future. It is in the way they see things. So, ikaw, saan ka ba? Poor mindset or rich mindset? So, dapat alamin mo kasi kung anong klaseng mindset meron ka. At kung nasa poor mindset ka ngayon, gusto mo bang magkaroon ng rich mindset? Sana yes. Kasi yung money mindset mo ang magsaset ng direksyon ng financial life mo. Dito magsisimula ang transformation mo sa iyong money mindset. Here in IMG, we want you to take control of your future because your future is not in the hands of your employer. Again, kahit gaano pa kadami ang na-contribute mo sa company, pag hindi ka na kailangan, pag matanda ka na, babay ka na. Wala na silang pakialam kung napaghandaan mo yung retirement mo o hindi. And your future is not in the hands of your government. So, kahit sino pa ang maging presidente ng Pilipinas, hindi ka kayang i-prioritize ng government natin. At kahit pa meron kang SSS, pension, GSIS, and PhilHealth, minsan hindi pa rin sapat. Next, it is neither in the hands of your bank nor your broker. Bakit? Kasi yung nasa kamay po nila is commissions nila.
So this is why you need to realize that your future is in your hands. You should be the one to take responsibility of your life, especially your finances. Huwag mong iasa sa ibang tao yung pagmamanage ng pera mo. Kasi pera mo yan eh. Pinagpaguran mo yan, pinaghirapan mo yan. So dapat alam mo kung saan napupunta and alam mo kung worth it ba yung mga products and services na nakukuha mo from your payment. And you need to learn how to make money work for you. You need to know the proper way to save money. You need to know how to grow your money, and you also need to know how to protect your money. And how are you going to take control of your future? You need to be your own money manager. So you need to know where your money go, and hindi yung every time nagtataka ka, bakit kasi sweldo pa lang, wala ka ng pera. So you also need to start building your solid financial foundation. So after mo masettle yung money mindset mo, that's the time that you start building a solid financial foundation. So let's go deeper on why you must build a solid financial foundation. So bakit nga ba? First, you need to define your goals. Short-term and long-term goals. Ano-ano ba yung mga goals mo? Education, mapag-aral yung kapatid at anak. Vacation, gusto mo ba mag-out of town or out of the country? Para hindi naman puro bahay at work lang ang yung travel mo? O pangarap mo magkaroon ng sariling bahay at lupa? Para hindi ka na magre-renta? Gusto mo ba ng sarili mong sasakyan? Gusto mo ba ng happy and secure retirement? Or gusto mo rin ng senior healthcare? Sana ito yung mga goals mo in life. So, if you want to reach your goals, you need to have a solid financial foundation. Second reason to consider why you need to build a solid financial foundation is for you to have peace of mind. At para magkaroon ka ng peace of mind, dapat meron kang proper preparation. Ano yung dapat mong paghandaan? Andyan yung house repair. So, syempre, kapag may bahay na, minsan nagkakasira dahil sa mga hindi inaasahang calamities. Next is car repair. So, syempre, kung may kotse ka din, minsan nagkakasira. Kaya dapat may panggastos sa mga biglaang sira ng bahay at sasakyan at hindi kukuha sa utang. Next is loss of job. So, hindi din natin alam kung hanggang kailan lang tayo kailangan ng employer natin. Kaya dapat may ipon para makasurvive pa din tayo at ang pamilya natin. Dahil sa panahon po ngayon, hindi na din ganun kabilis makahanap o matanggap sa trabaho. Kailangan din paghandaan natin ang medical emergencies at sudden death. Okay? Kasi hindi po natin to maiiwasan. So, lahat po tayo nagkakasakit, lahat po darating ang araw na mag-e-exit sa mundong ito o makaka-experience ng death sa family. At sana kung dumating man ang mga unfortunate challenges na ito sa buhay, handa tayo. Now, I have a question. Why do we only rest in peace? Why don't we live in peace? So, bakit kailangan magkakaroon lang ng peace kapag patay na? Bakit hindi tayo magkaroon ng peace habang nabubuhay tayo? Hindi ba mas masarap mabuhay pag meron kang peace of mind? Masarap mabuhay kapag alam mo na whatever happens, you are prepared and your family is protected. Now, let's talk about the 6 steps to build a solid financial foundation. First, we need to increase our cash flow. Ano ba yung cash flow? Ito yung income minus expenses equals cash flow. So, kumbaga sa business, kung napapaikot ba natin ang pera natin. Let's have an example. Ang monthly income mo ay 50,000 pesos, pero ang monthly expenses mo ay 55,000 pesos. So, ang nangyayari dito, yung income mo, kulang pa sa expenses mo. Kaya, nangutang ka pa ng 5,000 pesos. Kaya, ang cash flow mo, nag-negative 5,000 pesos.
Para hindi mangyari to, dapat gawin natin ang prosperity formula. Again, it is 100% income minus 10% tithe minus 20% savings equals 70% expenses. Pero, what if 70% is not enough? Alam niyo po, ang sweldo natin, hindi po talaga kasya yan. Hindi talaga kasya ang sweldo. Dahil dapat pinagkakasya. Sabi nga ng mga matatanda, pag maiksi ang kumot, matutong mamaluktot. Ngayon, paano natin i-increase ang ating cash flow? First, we need to reduce our expenses. We need to live below our mean, live below your income. You also need to know your needs and wants. At dapat uunahin ang needs kesa sa wants. Kasi pag inuna ang wants, masasakripisyo ang mga needs. We also need to go back to basic. We need to reduce, reuse, recycle para makatipid. Next is you need to cut the little and unexpected expenses. Kasi dito po nasisira ang budget natin. Halimbawa, kapag isa lang dapat ang bibilhin mo sa grocery, pero pag uwi mo, ang dami mo nang napamili. Tapos, yung kailangan mo talagang bilhin, yun pa yung hindi mo nabili. So, dapat mindful tayo dito. Next, you need to know where your money goes. Dapat alam mo kung ano ba talaga. Dapat na mo monitor mo. Dapat alam mo kung may purpose ka ba o forma lang. Ano ba yung gusto mo unahin? Milk tea o paghandaan ng poverty? Tandaan natin, the goal here is to be rich, not to look rich. Sina Mark Zuckerberg at Bill Gates nga, di ba? Mga multi-billionaire pero simple lang kung manamit. So please, don't go broke by trying to look rich. Ngayon, i-discuss natin ang wealth calculator. Dito makikita natin kung bakit napaka-importante na unahin ang needs kesa sa wants para makatipid. At kapag nakatipid ka, hopefully makakaipon ka. Kasing maiipon mo, kung alam mo lang kung saan tamang i-invest, lalago ang ipon mo over time. So halimbawa, meron kang 1,000 pesos savings monthly. Hindi ka nag-Starbucks, hindi ka nag-milk tea, hindi ka nanood ng sine o kumain sa labas, nakatipid ka ng at least 33.3 pesos per day. At kapag yung 1,000 pesos monthly mo, ilalagay mo sa investment na makapagbibigay ng 4% interest rate per year. After 30 years, meron kang 600,000 plus. Paano naman kung nailagay mo yung 1,000 pesos mo sa 8% interest rate per year? So, after 30 years, meron kang 1.4 million pesos. What if sa 10% rate of interest investment mo naman na ilagay ang 1,000 pesos mo? After 30 years, meron kang 2.1 million pesos. Paano naman kung matutunan mo yung tinuturo namin dito sa IMG na investment na makapagbibigay sa'yo ng 12% annual average interest rate? So, after 30 years, meron kang 3.2 million pesos. So, kung halimbawa, 30 years old ka ngayon at nai-invest mo ng tama ang 1,000 pesos mo monthly, by the time na 60 years old ka na, meron kang malaking halaga ng pera at hindi katiting lang. Diba mas masarap mag-retire na may hawak kang malaking halaga ng pera? Kesa yung nganga? Kesa yung palagi kang nanghihingi ng tulong? Palagi kang umaasa sa anak? Makikita natin dito sa wealth calculator na kapag nag-ipon at nailagay sa tamang investment, lalaki talaga ang pera mo. At makikita din dito na kapag mas malaki ang ipon mo ngayon, syempre, mas malaki din ang paglago ng pera mo pag nag-retire ka na. So, sana dito ma-encourage ko kayo na magtipid para makaipon at makapag-invest ng tama. Second way to increase your cash flow is
to increase your source of income. So kung meron kang isang trabaho, normally dito sa Pilipinas, 8 hours ang trabaho, plus 2 hours OT or yung 2 hours na pupunta sa biyahe sa pagpunta sa trabaho at sa pag-uwi sa bahay. Tapos yung 7 hours na pupunta sa pagtulog natin. So minsan nga yung iba, 4 to 6 hours lang yung tulog pero okay na sa kanila yon. So after ng working hours at sleeping hours, meron pa tayong remaining 7 hours spare time. So lahat po tayo merong 24 hours a day. Ikaw, saan mo ginagamit yung spare time mo? Sana sa free time mo, pumapasok ang pera at hindi lumalabas. Sana yung free time mo, kumikita ka at hindi gumagastos. Sana sa free time mo, hindi nauubos sa kaka-scroll down sa Facebook, kaka-follow sa mga artista sa Instagram at Twitter, o sa kakalaro ng online games. Alam niyo po, okay lang mag-Facebook, okay lang mag-Instagram, okay lang mag-online games kung kumikita ka dito. Pero kung hindi, ubos oras lang. Ano po? Sayang lang yung oras mo. Kaya dapat nating pina-follow yung mga dreams and goals natin kaysa i-follow ang buhay ng ibang tao. So let's start following our dreams and achieving our goals before following other people's lives. Alam niyo po sa panahon ngayon, napakarami ng pwedeng part-time job online na available dahil sa internet. Pwede ka ding magsimula ng business about your passion. So kung magaling ka magluto, pwede ka magbenta ng ulam, cakes, cupcakes, anything. You can sell clothes online. Napakarami na pong pwedeng sources of income. You just need to realize that the best time to build your wealth is during your spare time. So, lagi po nating tatandaan, time is money, but money can't buy time. So, tandaan po natin, ang oras na nawala ay hindi na maibabalik pa. Tsaka araw-araw po, patanda tayo ng patanda, hindi tayo pabata. Now, if you want to know more about increasing cash flow, you can attend our exclusive for members Financial Educational Program Workshop 1, Increase Your Cash Flow. The second step to build a solid financial foundation is for you to get a healthcare. At dito sa IMG, we recommend Kaiser Ultimate Health Builder through Kaiser International Health Group. Kaiser is the first name in healthcare and they have inpatient services, short-term, long-term, and senior care. Let's now answer the question why you need to have a healthcare. Alam niyo po ba na karamihan sa mga Pinoy ay meron ng life plan? So wala pong masama dito, pero bakit inuuna na paghandaan ang mga final expenses? Di ba, bago natin ma-meet si Saint Peter, mamimit po muna natin si Saint Luke. Opo, karamihan sa atin bago mag-exit sa mundo ay nagkakasakit muna o naaaksidente. At kapag nagkakasakit o naaaksidente, nauospital. Pero paano kung wala kang pangpa-ospital? Ang mangyayari, mapapabilis ang pag-exit mo sa mundo at mapapabilis ang pag-meet mo kay Saint Peter. So, gusto mo ba yon? Gusto mo ba na magamit mo agad yung life plan mo? Kasi wala kang healthcare. So, kapag tinatanong po tayo kung gusto natin mapunta sa langit, alam ko lahat tayo magtataas ng kamay. Pero, sigurado po ako na walang gustong mauna pumunta sa langit. Tama? So, bakit inuuna ang mga final expenses, kagaya ng life plan at lupa sa sementeryo? So, dapat unahin muna ang healthcare. Para pag nagkasakit o naaksidente, may pampa-ospital. At hopefully, gagaling at makakauwi sa pamilya. So, di ba, makakasama mo pa ng matagal ang pamilya mo. Hindi yung mapapabilis ang pag-meet mo kay Saint Peter. Kaya dapat meron kang healthcare. Now, let me explain further why we need healthcare.
By the age of 21 years old, yan ang employment o productive years mo. This time, yung mga benefit is healthcare or HMO from their employers. Pero pag 60 years old ka na and beyond, wala nang HMO. So normally po, ang traditional HMO pang employment years lang. Walang long-term and senior care. Kung kukuha ka naman ng long-term care ng matanda ka na, napakamahal na nito. Kaya dapat, before ka mag-retire, meron ka nang na-prepare na long-term healthcare para sa pagtanda mo, para pag-retire mo, happy ka. Let us now discuss the difference between short-term care and long-term care. Sa short-term care, you need to pay yearly. At yearly, pwedeng tumaas ang babayaran mo. Sa long-term care, you just need to pay for 7 years at same amount lang ang ibabayad mo, hindi magtataas. Ang short-term care o HMO ay bigay ng employer mo habang nagtatrabaho ka para sa kanila. Ang long-term care, bigay mo sa sarili mo para may magamit ka kahit hindi ka na nagtatrabaho. Ang HMO pinapagamit sa'yo kung kailan hindi ka sakitin at hindi mo na magagamit pag nag-resign o natanggal sa trabaho. Ang long-term care for lifetime use. So magagamit mo lalo na kapag matanda ka na, kung kailan lalabas na lahat ng sakit mo sa katawan at hindi mo na kayang magtrabaho. Ang HMO, kapag hindi mo nagamit, hindi mo na mababawi yung binayad mo. So, parang pinaparusahan ka pa sa pagiging healthy mo. Pero sa long-term care, lumalaki ang pera mo kapag hindi mo nagamit. Kaya pag healthy ka, parang reward pa nila sa iyon. Now, another reason why you need long-term care is because it is the solution to the question, what if you live too long? So, pagtanda mo ba, you will not get sick? So, hindi. Kasi pagtanda dyan, palalabas lahat ng sakit. Pagtanda mo ba, you can rely on our government to take care of you? Hindi din. Kahit pa may PhilHealth and pension ka, minsan kulang pa din. Pagtanda mo ba, your children can take care of you financially? Malamang po hindi. Kasi pagtanda natin, yung mga anak natin, bubuo na rin sila ng sariling pamilya. Magkakaroon ng mga sariling responsibilities. Ngayon, gusto mo ba dagdag ka pa sa responsibility ng anak mo? Tsaka pag nag-asawa ang anak mo, yung magiging manugang mo ba? Mabait kaya? Mahal ka kaya? Papayag kaya na bibigyan ka ng financial tulong? Next, pagtanda mo, can you bring your company's HMO in retirement? Syempre, hindi rin. Now, if you love yourself and your family, you need to have a long-term health care. Why? Because a lot of families' finances breaks down because of an illness of a loved one. So, tandaan po natin, isang sakit lang po pwedeng maghirap ang buong pamilya kapag hindi sila handa financially. Kaya dapat may sariling healthcare. Dito sa IMG, gusto namin na ready ka in all aspect of your finances. That's why we recommend the Ultimate Kaiser Health Builder. This is 4-in-1. So, di ba, tinalo pa niya yung kape na 3-in-1. So, this one, it has the 4 cornerstone of a good healthcare. Meron itong short-term and long-term healthcare na pwede mong magamit ngayon o sa pagtanda mo. Meron din tong kasamang term insurance. At kung hindi mo naman magamit ang healthcare, your money will grow over time. Kaya investment din ito. At pag nag-mature na ang plan, yung investment mo ay pwede mong i-withdraw at magamit as emergency fund or sa kahit anong pagkakagastusan mo. Kaya dito pa lang sa Ultimate Kaiser Health Builder, mabubuo mo na agad ang 4 major financial foundation na kailangan mo. Healthcare, insurance, emergency fund, and investment. To learn more about healthcare, you can attend our exclusive for members financial educational program workshop for retirement planning and wealth preservation. Maaari nyo ring abangan ang next webinar ko tungkol sa Ultimate Kaiser Health Builder.
Now, the third step to build a solid financial foundation is to ensure proper protection or life insurance. This is the solution to what if you die too soon. Siyempre, kung maaga tayong kunin ni Lord, ayaw natin na maiiwan sa pamilya is puro utang o puro problema. As much as possible, sana kung maaga ka mag-exit sa mundo, at least maayos ang kalagayan ng mga taong maiiwan mo. So, pag-isipan natin to. Most people have good protection on their houses and cars, but few have enough for their loved ones. So, bakit nga ba ganun? Pag kumukuha ng insurance ng bahay at kotse, ang kinukuha yung same value ng bahay at kotse. So, kung 1 million yung bahay, kukuha ng 1 million na insurance. Kung 1 million yung kotse, kukuha ng 1 million na kotse. Pero yung may-ari ng bahay o yung driver, walang insurance. Ano ba yung mas importante? Yung sasakyan o yung driver? Yung bahay o yung nakatira? So, dapat po unahin natin yung mga mahal natin sa buhay, hindi yung mga bagay. Here are more reasons why you need life insurance. First, it can replace your income. So, hindi magugutom ang pamilya mo kahit wala ka na. Next, instant money for your family. May panggastos sa mga final expenses mo from burol to libing. Next, to finance your children's education. So, syempre, dapat kahit wala ka na, makapagtapos o makapagpatuloy pa din ng pag-aaral ang mga anak mo. Next is to pay your debts. Ayaw naman natin na yung asawa at anak natin ang sisingilin o hahabulin sa mga utang natin, di ba? Next is to pay estate taxes. So, kung may mga properties ka, dapat may naiwan kang pera para ma-fully paid yung mga yon. Kasi kung hindi, babawiin nyo ng bangko or mapupunta sa government. Next, again, life insurance will protect your family if you die too soon. So, most importantly, if you love your family, you need to get yourself an insurance because life is special. So, you need to protect the ones that you love. Now, what is the final test of a good insurance? First is safety. Karamihan po sa bangko, inilalagay ang pera nila kasi safe daw. Ang interest rate ay hindi bumababa, hindi nagne-negative. Next, growth sa mga bangko is low risk nga pero low return din kasi hindi nga nagne-negative pero hindi naman tumataas. It stays at 0.25% interest rate per annum. Kaya dapat ang kukunin nating insurance yung may low risk pero high return. Hindi nagne-negative at tumataas ang interest rate. And of course, dapat may protection or instant money for your family. And lastly is tax advantage or no tax sa death benefit. At lahat po ng ito nasa recommended insurance here in IMG, and that is Manila Bankers Life, Most 18 or Multiple Option Super Term 18. Multiple option kasi you can build your own plan depending on your purpose or goal. Now, when it comes to life insurance, do you know how to calculate your insurance protection need? Do you know why term life insurance is better than variable universal life insurance? Now, if you want to know more about proper protection, you can attend our exclusive for members financial educational workshop number 2, Proper Protection and Building a Strong Financial Foundation. Maaari nyo rin pong abangan ang next webinar ko tungkol sa Multiple Option Super Term 18 ng Manila Bankers Life. Next, fourth step to build a solid financial foundation is to manage or eliminate your debts. Dito makikita natin na dapat ang present income ay para sa present needs at ang future income ay para sa future needs. Kaya lang, minsan, kinukulang ang present income. Kaya pati future income napupunta sa present needs. Paano na ngayon yung future needs mo?
Yun naman yung masasakripisyo. So, paano pagtanda mo? Halimbawa nito yung pagbili ng mga sale items. Dahil akala mo makakatipid ka, bibilhin mo na agad-agad. So, wala nang patumpik-tumpik pa, ikakaskas mo na yung credit card mo o mangungutang. Kaya, ang susunod na sweldo mo, magiging pambayad lang ng utang. Na hindi naman dapat binili, pero dahil gusto, kahit hindi need, binili pa rin. So, kailangan matutunan mo na kontrolin ang utang mo. Kasi kung hindi, magiging useless ang income mo. Kapag hindi mo nakontrol ang utang mo ang kokontrol sa'yo. Gusto mo ba na ang sweldo mo hand to mouth lang? Yung pagkasweldo mo, kasya lang siya sa pagkain? Gusto mo ba yung sweldo mo hand to hand lang? Yung sandali mo lang mahahawakan, dadaan lang sa kamay mo yung sweldo mo kasi lahat pambayad ng bills at utang. Gusto mo ba na yung sweldo mo ay touch me not? Yung hindi mo mahawakan kasi nakasanla yung ATM. Yung pinagsanlaan mo na yung nagwi-withdraw ng sweldo mo at wala nang natitira sa'yo. Lastly, gusto mo ba yung sweldo mo ay come what may? Que sera-sera, whatever will be, will be. So, sana ang utang mo ay hindi ka na kailangan pang habulin bago pa magbayad. Sana kung sakaling maaga kang mag-exit sa mundo ay hindi habulin ng mga pinagkakautangan mo ang pamilyang maiiwan mo. Huwag mo nang hintayin na lumobo ang utang mo. Kailangan ngayon pa lang malaman mo na ang utang ay hindi solusyon sa lahat ng pangangailangan sa pera. If you want to learn more about debt management, you can attend our exclusive for members financial educational program, Workshop 1 Debt Management. Next, fifth step to build a solid financial foundation is to create an emergency fund. Alam ko po paulit-ulit na ako at parang sirang plaka, pero I really want you to realize the importance of being prepared. Kasi hindi po natin alam kung kailan tayo mawawalan ng trabaho, magkakasakit at mauospital, mamamatayan o haharap sa mga natural calamities. Kaya dapat laging handa. Dapat meron kang at least 3 to 6 months equivalent savings ng monthly income mo. So, kung ang income mo ay 20,000 pesos times 3 equals 60,000 pesos for 3 months. So, pag 6 months, that's 120,000 pesos. So, kailangan ganito ang ipon mo para kung may mangyari man na hindi inaasahan, kakayanin mo at ng pamilya mo na mag-survive. So, siguro lahat tayo alam dito ang kwento ni na Langgam at Tipaklong. So, sana matuto tayo sa kwento nila. Next, sixth step to build a solid financial foundation is to build long-term investment. So, dito dapat alam na natin how money works and how money can work for us. So, this is the rule of 72, kung saan 72 is divided by RI or rate of interest equals to TMD or time your money will double. So, ito po ang tinawag ni Albert Einstein na compounding interest. So, sa example natin, makikita nyo po na kung meron kayong 10,000 pesos na i-invest sa bangko, let's say, for example, 1% rate of interest per year, ang pera mo ay madodoble after 72 years. So, ang tanong, ilang 72 years meron sa buhay mo? Kaya sana may invest mo yung 10,000 pesos mo sa mas mataas na rate of interest para mas mabilis madoble ang pera mo. So, pag sa 4% interest, madodoble ang pera mo every 18 years. Sa 6% interest, madodoble ang pera mo every 12 years. Pero pag natutunan mo ang 12% interest rate investment na tinuturo namin dito, your money will double every 6 years. So, syempre, gusto natin mas mabilis madodoble yung pera natin. When it comes to building a long-term investment, do you know what investment could give you a 12% annual average rate of interest? Do you know how mutual fund works?
Now, if you want to know more about investments, you can attend our exclusive for members financial educational program, Workshop 3, Building Wealth and Asset Accumulation. Now, here in IMG, we want you to choose investments, not scams. Now, how do you know if it is a scam? They offer guarantee. There is urgency to register, conspiracy theories, and really bad investments advice. So why do people get into scam? Because of lack of financial education and some people want easy money. So now I hope na dahil nag-attend ka ng webinar na to ay hindi ka na maloloko ng scam. Now let's go back to the question, what does IMG do? This time let's focus on the IMG Advantage or the IMG membership platform. Ano ba yung pagkakaiba ng traditional sa IMG platform? So, traditionally, yung mga financial services, binibili natin sa mga agent, bank, and broker. But here in IMG, you are your own financial manager. So, let's take a look closer. Sa traditional industry, kapag ikaw ay bumili ng investment, like mutual fund and healthcare, and insurance, dadaan ka sa bank, broker, or agent. At sila yung kikita ng commissions from the product that you buy. And usually, malaking percentage ng binabayad mo na pupunta sa commission nila. But here in IMG, we believe in a new world of possibilities. IMG believes that we are now in the era of the informed consumer and the do-it-yourself world. Kaya dito sa IMG, ikaw ang makakakuha ng komisyon ng mga financial services na kukunin mo. And aside from that, napakaraming membership benefits na binibigay ng IMG. And let me discuss them one by one. First and foremost is lifetime financial education. So dito pa lang malaking tulong na ang IMG sa mga gustong matuto about managing their finances. Nagbibigay ang IMG ng mga free financial seminars, meron ding mga exclusive financial books and financial workshops. So kung ang tuition fee nyo nung college every sem is 15 to 30,000 pesos, dito sa IMG ay napakaliit lang ng tuition fee for your financial education. Next is free financial check-up. Gusto namin aware kayo sa personal financial status nyo para alam nyo kung ano ang kailangan nyong itama o baguhin sa paghawak nyo ng pera nyo. Next is Associate Financial Planner Certification Program. Kaya kung gusto mong maging financial educator, merong certification program dito sa IMG. And the good news is, it's on a discounted price. So dito pa lang sa tatlong to, makakasave na kayo ng around 30,000 pesos. Fourth is we have the exclusive healthcare products and services from Kaiser. So kung gusto nyo po kumuha ng Ultimate Kaiser Health Builder, kayo po ang sarili nyong financial manager. Fifth is the life insurance exclusive to IMG members. Ito po yung Most 18 o Multiple Option Super Term 18, wherein you can build your own plan depende sa purpose at sa goals mo. Sixth benefit is 50,000 pesos worth of life insurance from Fidelity Life. Next is free investment, seminars, and 0% entry fee on mutual funds. Eighth is you will also have access to a stocks online trading platform with free investment guidance, analysis, and updates. 9 is here in IMG, if you want to share financial education to as many people as you can, we have the IMG Dominate tool. It's our digital marketing tool that you can use to spread financial literacy. And in here, you can save around 60,000 pesos. Next is our 24/7 Memorial Concierge service with Everest Memorial Services. As a member, you also have access with asset preservation services. At kung kukuha ng sarili mong sasakyan, meron din tayong auto program wherein you can get huge savings and personalized assistance so you can enjoy a hassle-free car purchase experience. Next is
exclusive products and services from the country's leading telecommunications company. So this is coming soon, number 13. Now in here, you can save around 20,000 pesos. Another benefits are discounts from non-life insurance like car insurance, travel insurance, fire insurance, personal accident, bond, and marine cargo. Kapag kukuha din kayo ng bahay, may members discount din from real estate companies like SMDC, Ayala Land, DMCI, and Vista Residences. Next is special discounts on memorial lots and interment packages from Haven of Infinity Memorial Garden. There are also discounts on special courses like online marketing, passive selling, book writing, and building funnels in real estate. Meron ding exclusive discount on tuition and course fees sa Informatics College, and in here, you can save around 20,000 pesos. Here in IMG, we also care for your vision as well. So we have free IMG and Kaiser frames. IMG also cares for you and your family's health. Kaya meron ding free unlimited consultation for members and discounted medical services for members and your immediate family. You also have access to ozone therapy at members' price. So in here, you can save more than 20,000 pesos. And here in IMG, we also give rewards kapag nakikipag-partner po kayo with IMG and you decided to be in the financial industry. You can have your own business, the business of helping people. You can also travel the world because of IMG. Dito sa IMG, your effort will be rewarded and appreciated. At para sa mga marketing directors, senior marketing directors at executive members ng IMG, meron pa kayong free HMO coverage. So kapag po ginawa niyong business ang IMG, you can achieve the income that you want depending on your effort. Ang IMG po is a one-stop shop. As an IMG member, you have access and discounts from major financial providers. So, dito makikita nyo yung mga major financial providers natin sa healthcare, life insurance, investments, real estate, general insurances, and iba pang allied services. Now, let's have a quick summary ng mga natutunan nyo sa webinar na to. Una, shinare ko po sa inyo ang IMG Global Campaign for Financial Literacy. So, bakit namin tinuturo ang financial literacy? Una, dahil sa rule of money is changing. So, kung matatandaan nyo po, diniscuss natin kanina, in the 1970s, mataas pa yung deposit interest rate, pero bumaba ito na bumaba up to now na naging 0.25% na lang. Next is lack of financial education. So, dahil nga walang financial education, people are saving the wrong way and because of lack of saving, nababaon sa utang. Next is high cost of living. So, kapag walang savings, pero madaming expenses at baon sa utang, that's the high cost of living. Next is uncertain labor market. So, alam naman natin, pag di na tayo kailangan ng employers, papalitan na tayo. Next is, people live longer today. So, if you live longer, how are you going to survive? Tinuro ko rin po sa inyo kung ano ba yung X-curve. Kung saan dapat ang responsibilities na babawasan at ang wealth ay lumalaki habang tumatanda. Pangalawang shinare ko po sa inyo ay ang strategy ng IMG in building a solid financial foundation, and that is to increase your cash flow, get a healthcare, the ultimate Kaiser Health Builder, get a proper protection or life insurance, the MB Life Multiple Option Super Term 18 or Most 18. Fourth is manage your debts. Fifth is create an emergency fund. And sixth, build long-term investment. So, pangatlong shinare ko po sa inyo ang IMG Advantage or Membership Benefits Platform.
kung saan ang mga IMG members ay may lifetime financial education, exclusive access to major financial service providers or one-stop shop benefits. Meron ding mga special discounts on courses or tuition, and IMG members can have their own business in the financial industry. Ngayon, alam ko po na gusto nyo nang i-apply ang mga natutunan nyo, kaya narito ang mga action steps na dapat nyong gawin. First is partial financial checkup. So, kailangan alamin mo kung kumusta na ang kalagayan mo financially. Next, be an IMG lifetime member for as low as 4,500 pesos one-time payment. Napakalaki na po ng matitipid nyo, may exclusive access at napakaraming benefits pa ang mai-enjoy ninyo. Third is to start building a solid financial foundation. So you need to get yourself a long-term health care. And what we recommend is Kaiser Ultimate Health Builder. Next is protect your loved ones and get MB Life Most 18. And also invest in mutual funds. And if you want to make IMG your business, you can start sharing financial education to people you care about. So, syempre, ayaw naman natin na tayo lang yung yayaman, di ba? O aasenso sa buhay. Kasi kung tayo lang, yung mga kakilala natin ang mangyayari, tayo ang magiging utangan nila. At alam naman natin ngayon kung gaano kahirap maningil ng utang. At marami na ring relasyon ang nasira dahil sa utang. Kaya kung hindi mo sila mapapautang, tulungan mo na lang sila na yumaman din at umasenso katulad mo. Para lahat tayo maging maayos ang finances. Now, alam ko na nag-attend ka ng seminar nito dahil gusto mong mabago ang financial aspect ng buhay mo. Pero para magkaroon ng transformation ang finances mo, kailangan meron kang right financial education and action. So ngayon, ginawa ko na ang part ko, in-educate na kita about financial literacy. And it is time for you to do your part. Nasa sayo kung anong gagawin mo sa mga natutunan mo ngayon. Kung dededmahin mo lang o kakalimutan o gagamitin mo to take action. Kasi kung hindi mo i-apply yung mga natutunan mo at kung wala kang gagawin, maaaring makalimutan mo lang lahat ng sinabi ko. At lilipas na naman ng ilang araw, buwan at taon na walang nangyayari. Walang mababago sa buhay kung hindi ka aaksyon ngayon. Huwag sanang maging useless ang pag-attend mo ng webinar na ito. Sana ay magkaroon ka ng transformation sa finances mo. Ngayon, sa buhay po, meron dalawang options. You can enjoy now and suffer later, or sacrifice now and enjoy for the rest of your life. So, tandaan po natin, kung gusto natin maabot ang goals natin, dapat may determinasyon, disiplina at konting sakripisyo. Now, I hope that you will choose to break the culture of spending now and worry later. And I pray that you will be financially literate. Sana rin pagtanda mo, hindi kita makitang nakasimangot dahil namumroblema ka sa pera. Sana ngayon pa lang mapaghandaan mo ang pagtanda mo at magkita tayo na nakangiti ka dahil gusto ko, happy ka. I hope that this webinar helped you to realize that your future is the result of your actions today. And I hope that you catch the vision, share the mission, and join our financial education campaign. Join IMG, the best mission-driven business in the world. At sa mga gusto pong mag-register, you may check these links and explore your options with IMG. For IMG membership registration, you can go directly to the first link or simply type in 202002ph.imgcorp.com and just click the Be an IMG Member Now button. At sa mga gusto po malaman ang sample Kaiser quotation, yung pangalawang link po, or just simply type in 202002ph.imgcorp.com/quote/Kaiser. And for IMG Turning Point Success Stories, you can use the third link.
At sa mga gusto po kumuha ng proposal for Manila Bankers Life Most 18, you can reach me through my email address mars01.online@gmail.com. Again, it's mars01.online@gmail.com. And you can also reach me through my Facebook and Instagram. Now, for those joining in IMG, I'd like to be the first to welcome you here in IMG, your total financial solution. At ito po ang mga exclusive education classes for 2019, and meron din po tayong mga IMG business classes for 2019. At ang Big 3 po natin or IMG founders ay mapapakinggan at mapapanood nyo every Saturday 5 a.m. to 6 a.m. sa Kape at Salita segment ng DZMM. Dito tinatalakay nila kung paano baguhin ang mga maling paniniwala tungkol sa pera. And again, these are the links that you can use for joining IMG and for a sample quotation of Kaiser. And pwede nyo rin po akong kontakin sa aking personal email for Most 18 proposal. And you can also reach me through Facebook and Instagram. Again, the links for joining IMG is 202002ph.imgcorp.com. And for Kaiser proposal, it's 202002ph.imgcorp.com/code/Kaiser. And for Most 18 proposal, you can just email me through mars01.online@gmail.com. Gutom, kahirapan, pagkakabaon sa utang, kabiguan. Sa dami ng mga pagsubok na hinaharap ng maraming mga Pilipino, tila marami rin ang nawawala ng pag-asa. Paano nga ba haharapin at makakalaya sa mga pagsubok na ito? Sa loob ng 14 na taon, naging matagumpay ang kumpanyang IMG o International Marketing Group para tulungan ang mga Pilipino. In my 18 years in this business, it really changed our lives. We became debt-free. We travel around the world because of IMG. Hindi ko inasahan na sa ilang taon pa lang namin, magkakaroon ako ng income na ganun kalaki kung ikukumpara ko sa dati kong pinagtatrabahuhan. Success is a journey. Although marami ka talagang pagdadaan ng mga challenges, pero ano lang yun dadaanan mo lang yun, basta focus ka lang doon sa goals mo, ano yung gusto mong marating dito, ma-achieve mo yun. The best example is yourself. So I started building my wealth first, applying everything that I've learned. And then dinray kong binago mismo yung aking mga pattern sa buhay, yung mga paggagastos ko before. So kung sino ako noon, tinry kong i-patch up lahat ng mga mistakes ko. Seeing them transform from being a spender to investor. You cannot really describe the feeling of being able to help a lot of people. Mula Pilipinas, umabot na sa iba't ibang panig ng daigdig ang IMG. Higit sa milyong Pilipino na sa buong mundo ang nabigyan ng pagkakataong malaman ang tungkol sa financial education o financial literacy. Marami akong team members sa Hong Kong na natutong mag-ipon sa mga mutual fund, bumili ng mga sarili nilang property. Yung iba bumili ng condominium, bumili ng sarili nilang bahay at lupa, napag-aaral yung mga anak, at ngayon naging full-time na sila sa company. And IMG is the best business in the whole world, especially for Filipinos. You bring a Filipino anywhere in the world and you give him the right chance, a Filipino will become more successful than anybody. Will we teach you how money works and how money will work for you? One day in this business is a day wherein someone that you probably don't know anymore would come to you and say, "Thank you, natulungan mo ko, i-change mo yung buhay ko dahil nakapag-ipon po ako." I need to forward this information to as many people as I can para matulungan ko rin sila. I think it's a very fulfilling thing to see these people change from who they were to what they will become in the future. And these people are investors. These people will be educators too and trainers with IMG. Katuwang ang iba't ibang respetadong kumpanya
patuloy na nagtitiwala sa kapasidad at integridad ng IMG ay nabibigyan ng pagkakataon ang mas maraming Pilipino na makapag-ipon at matuto sa pagnenegosyo. Bahagi ng mission at vision ng IMG ngayong taon ang kanilang global o world campaign. 1 milyong pamilyang Pilipino sa taong 2020 ang dapat may sapat na edukasyon sa pananalapi. By 2020, if we were able to educate 1 million families, meaning and can help a lot, especially improving the economy of the Philippines. The most important checkup that you should be doing right now is financial checkup. Maraming gagaan ng buhay, maraming makakapagtabi ng pera. Pakiramdam namin ay nagampanan na namin ang aming role sa ating mga kababayan. We think that, bringing the information to 1 million Filipinos, we do it every day right now. We go from all walks of life. The most important thing is, even you've worked 20, 30 years, with the right information, even less than 30 years, your life can change already. Bagay na magiging susi o kasagutan para maabot ng mga Pilipino ang kanilang mga pangarap at tuluyang mabigyan ng magandang kinabukasan ang bawat pamilyang Pilipino na miyembro ng IMG. The best business in the world is financial industry. The best business is money industry. And the best business would be IMG. This is the end of our webinar. Kung may mga tanong pa po kayo, pwede niyo po akong i-message through my Facebook and email. Maraming salamat sa oras mo at sa pakikinig. Sana marami kang natutunan at sana ay i-apply mo ang mga natutunan mo sa iyong buhay pinansyal. Again, this is Maris Lapides, your IMG financial educator. I hope to see you inside IMG and I pray for your financial wellness. Abangan mo rin ang aking mga susunod na webinar tungkol sa Kaiser at sa Most 18. So thank you and God